Hello guys! Good day sa inyong lahat. And today, i-share ko po sa inyo yung experience ko sa pag-apply ng tourist visa sa South Korea. Isa-isahin po natin yung mga visa requirements and how to fill up the application form and tips po sa paggawa ng cover letter. So first is application form. Ito po yung website kung saan pwede po tayo mag-download ng visa application form. Pwede pong .pdf, .doc, .hwp. Hindi ko po sure kung ano yung .hwp. Check po natin tong .pdf. Ito po yung visa application form. Bale, 5 pages po yan. Dito po sa first page, ilagay lang po natin yung personal details. For 1.2, Chinese character name yung ibig sabihin nito according sa Google Translate. Since wala po ako niyan, NA po ang nilagay ko. Sa 1.7, national identity number, hindi ko po sure if yan is ID number ng national ID, pero dahil wala po ako nun, kaya NA din po yung nilagay ko. Sa photo po, dinikit ko na agad to before the day ako magpasa sa KVAC. And nandito naman din po yung details ng photo na kailangan pong ilagay. Sa details of visa application, itong 2.2, since tourist po ako, C39 tourist yung nilagay ko. Itong for official use only, dahil din naman po ako official, wala naman po akong sinagutan dito. Kaya iniskip ko po yan. Sa page 2, yung passport information, mostly yung details nasa bio page yan ng ating passport. Next is yung contact information. Kapag po mahaba yung address, pwede po liitan yung font size na gagamitin as long as readable po. Itong marital status and family details, education, kayo na po bahala magsagot po nito. And same lang din po sa employment details, kayo na rin po yung makakapagsagot nito. Details of visit, since tourism ang sadya ko, ito po yung chinek ko. Yung address in Korea, contact number in Korea. Hanap po kayo sa mga hotel booking apps like Agoda or Klook, or kung meron na po kayong na-book, yun na po yung ilagay nyo. Sa 8.6, has the applicant traveled to Korea in the last 5 years? So, no po yung sagot ko dito. Ito po yung chinek ko. And then, iniskip ko na po tong part na to. 8.7, has the applicant traveled outside his/her country of residence, excluding to Korea in the last 5 years? So, yes po yung sagot ko, kaya nilagay ko po yung details na kailangan po dito. 8.8, does the applicant have any family members staying in Korea? No, dahil wala po akong any family members po sa Korea. 8.9, is the applicant traveling to Korea with any family members? So, no rin po yung chinek ko dahil mag-isa lang po ako, and then ito pong mga details na to, iniskip ko na rin po. Details of invitation, is there anyone inviting the applicant for this visa? No. Yan po yung sagot ko, pero depende po sa inyo yan. And then, dahil wala po akong mailalagay na details dito, iniskip ko na rin po yan. Funding details, estimated travel cost in US dollars, nilagay ko po dito is around 200 USD per day. And then, name of person or organization, company, nilagay ko po yung sarili ko pong pangalan dito. Relationship to the applicant, nilagay ko po is myself. Type of support, nilagay ko po is salary. And then, yung sarili ko pong contact number. Assistance with this form, did the applicant receive assistance in completing this form? No rin po yung sagot ko, and then skip ko na rin po ito. Sa page 5, yung declaration po, so kung kailan po ako nagpunta sa travel agency, yun po yung nilagay ko ditong date, and then nilagay ko yung name and signature ko po. So ito naman pong nasa baba, kapag Google Translate nyo po ito, ang ibig sabihin niya is white paper or heavy paper. Sa mga na-research ko po, parang ito po yung paperweight. Pero dahil wala po akong mahanap na 80
GSM. So, kung ano lang po yung available na nakita ko, which is 70 GSM po. So, yun na lang din po yung ginamit ko. And wala naman po ako naging problema nung nagpasa po ako ng documents. Next is one-piece passport size colored picture. Ito po yung dinidikit natin sa visa application form. Third, original passport. Iiwan po natin to sa travel agency. Fourth, photocopy of passport bio page. Ito po yung page 2 po ng ating passport kung saan po nakalagay po yung mga information natin. Fifth, original and photocopy of valid visa or visas and arrival stamps to OECD member countries for the past 5 years, if applicable lang naman po sa inyo. Since ako po ay walang ganyan, ni-skip ko na po yung part na yan. Sixth, if applicable po sa inyo, pwede po kayo magpasa ng copy of PRC card or IDP card. Pero ako po dahil wala po kong ganyan, in-skip ko na rin po. Next po is original certificate of employment. Kailangan po nakalagay po yung applicant's position, date hired, compensation, office address, HR landline number, and hindi po pwede yung cellphone number, and HR email address po. Pang-8 po is yung original personal bank certificate, and kailangan po nakalagay po yung account name, account number, account type, current balance, account opening date, and yung 6 months average daily balance po o yung tinatawag na ADB. Next is bank statement for the last 3 months. So dito po makikita yung mga ginawa niyo pong transactions for the last 3 months, like yung withdrawals, deposits po sa accounts nyo. And lastly, yung photocopy naman po ng ITR. So, meron din po tayong notice on the simplification of visa application documents. Until December 31, 2024 po ito. Ito po yung mga eligible po sa simplification po ng documents. Pasok po ako sa credit card holders, pero pinasa ko pa rin po lahat po ng requirements for C3 tourist visa. And dinagdag ko lang po is yung copy of credit card, and then yung front only with complete information. Tinakpan ko lang po yung CVV or CVC po ng credit card ko, and nagpasa din po ako ng latest 3 months na monthly billing statement po ng aking credit card. Nagpasa rin po pala ako ng cover letter, pero ito po ay optional. Share ko lang po yung format na ginawa ko pong cover letter. Sa top po ay yung name, home address, email address, contact number, and date po. And then next is kung saan ko po ipapadala. Then salutation or greeting, and then opening paragraph. So opening paragraph, dito po ako nagpakilala kung ano po yung trabaho ko, and nilagay ko po yung purpose of travel ko sa Korea. Sa middle paragraph, nilagay ko po yung mga gusto ko pong i-visit sa Korea. Not necessarily na buong itinerary, pero nagbigay lang po ako ng ilang lugar. Binanggit ko rin po na may balak akong bumalik sa South Korea para ma-explore pa yung iba't ibang provinces. Sa closing paragraph, kahit di pa man po ako na-approve, nagta-thank you na po ako for considering my application, and kapag may need silang documents or i-clarify sa akin, open po ako. And then lastly is yung name with signature po. Nag-walk-in po ako sa KVAC sa 9th floor ng Brittany Hotel. Mag-aalas 3 na po nang makarating ako. Sa receiving area, may mga staffs po na nag-check ng documents if complete or may kulang or may dapat tanggalin. And then, inaayos nila yung pagkakasunod-sunod ng papers. Tapos, may ibibigay po silang queue number. Malawak yung waiting area, and after mga less than 15 minutes, lumabas na sa monitor yung number ko and kung saang counter. So, proceed na po ako sa 10th floor. Sa 10th floor, dun ko po sinabit yung mga documents and chinek po isa-isa. Tinanong sa akin if first time ko ba mag-apply. Sabi ko po yes. And may hina-highlight po yung agent or staff ba tawag doon. Hindi ko sure. Hindi ko matandaan yung hina-highlight sa application form at sa ITR and COE. Pero sa ibang papers like yung bank cert, naka-highlight yung ADB and date opened. Then, sabi niya sa akin, may simplified documents naman. Bakit pa daw ako nagpasa ng lahat ng requirements? Dahil daw ba first time ko, kaya naninigurado na. Sabi ko, yes po. Then, pinagbayad na ako sa cashier. April 4 ako nag-submit. After noon, may confirmation akong na-receive that my application has been registered. And then, the tentative release is April 22.
Everyday nagche-check ako ng status of my application. Syempre kabado rin ako dahil first time kong mag-apply ng visa. South Korea yung first visa country kong mapupuntahan if ever. At April 17, lumabas na yung status ko sa website and multiple visa for 5 years yung nag-grant. Then, April 19, naka-receive ako ng text from KVAC na ready to pick up na po on the following day yung passport ko. Pagbalik ko sa KVAC, may queue number ulit for getting the passport, pero sobrang bilis lang. Nung nasa 10th floor na ako, binigay na yung passport with printed copy ng visa. Naka-bond paper lang yon, pwede rin daw i-print sa website. Then, if gusto ko daw ng free T-Money card, baba daw ulit ako sa 9th floor, i-present ko yung granted visa, then may instruction na magsagot for survey ng KVAC processing. Ipapakita po yung screenshot ng review, then ibibigay nila yung T-Money card with 2,000 Korean won kung hindi po ako nagkakamali.